Good morning mga kawaray, nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin, kung saan nandito tayo, magtatabas tayo ng damo at saka mangunguha tayo ng mayabas mga kawaray. Shout out dyan pala kay Maria Lina Season. Yun guys, samahan nyo kami magtabas ng damo at saka pupunta kami ngayon at mangunguha ng mayabas dyan sa likod na yan. Maraming bayabas dito. Tara guys, samahan nyo ako. Ito mga kawaray, maraming bayabas dito mga kawaray. Ayan o, lalaki. Dami. Nandito. Ang daming bayabas dito mga kawaray. Mga hinog na o. Ayan. Ayan. Dami. Manguha tayo mamaya. Ito pa mga kawaray oh. Ang dami. Yan. Ganyan lang yan pero ang dami. Daming hinog yan oh. Mga kawaray. Kinakain na lang ng ibon yung iba. Ibon na lang ang kumakain. Lalo na ito mga kawaray, sobrang daming hinog dyan oh. Yan. Ito meron dito sa ibaba. Yan oh. Dami. So ayun nga mga kawaray, nandito na tayo. Pupunta na natin sila, yung mga nagtatabas ng damo. Dito yan sa patok. Ito mga bagong pananim kasi nung nagyulanda yan mga kawaray. Mga bagong pananim na nyog at saka saging. Na ano yan yung yulanda. Ayan mga guys, mga mga mayabas yan. Ayan, maraming malalaki. Ayan. Ayan. Daming mayabas yan. Yan. Dami oh. Malalaki. Mamaya mangunguha tayo yan. Mga pasalubong ko sa aking mga pamangkin. Ayan, nandun sila guys. Nagpapahinga. Mga kawaray. Nagpapahinga muna sila. Napagod. Yan. Hanggang doon yan yung kanilang tatabasin. Yan. A few moments later. Okay. Man na. Oh, putbalit. Bitirano pangahaw. Bitirano. Panakupas. Di panakupas.
50. 1 minute. Ang mga uska, kuan. 50 second pala di. Two minutes na. 2 minutes. Mana, madetak limo ko si ito ni. Birahi na, birahi. Pakunungi. Pakunungi. Taradson. Ganito mga kawaray yung kahirap yung magano tabas ng damo. Mga kawaray. Nagharas. Circle. Na. 1 minute na. Sobra na. 3 na nga. 3. 1 hour later.